Ayan, no, sa may left side natin, We Love Aguilar. Nasa bayan na tayo ng Aguilar, Pangasinan. Ito na yung bayan. Baby, calm down, calm down. Yo, this your body, it puts in my heart for lockdown, oh lockdown. Yo, you sweet life, phantom. Ito yung pinakabayan ng Aguilar. Yung design ng tore ng simbahan nila, oh. Talagang makikita mo lumang simbahan siya. Ayan, oh.